Hello guys, i-share ko lang po ito sa inyo ang aking setup. Ito po ay maliit na setup lang. Meron kasing event na gaganapin dito. Kasalan po ito, kasalan. At kasal ko po. Kasal ko po. Nandun yung bride. Ayan. Siya yung bride. Ngayon i-share ko lang sa inyo yung setup dito. Napakasimple lang. Meron akong dalawang subwoofer. Tapos meron akong mid yung nakapatong doon. Tapos ito naman mid-high. Powered speaker. Yung bride is stress. Ayan. Ito po ang ating gamit. Pakita ko po sa inyo. Meron na akong ginamit dito na mixer. Digital mixer po ito na Stagescape M20D. Digital po siya. Tapos may ginamit akong output dito na isa sa main out. Tapos yung monitor out na yung B, ito po yung sa pinaka mid high. At ito naman yung A, yung sa subwoofer. At ito yung sa pinaka powered speaker natin. At para madali, naglagay na ako dito ng speaker output para sa mid high, speaker output para sa subwoofer. Ito po ay naka-series silang dalawa, kaya ang connection po niya ganyan. Pero kung gusto kong gamitin yung isang line lang, yung bridge, dito ko lang siya isasaksak. Since meron akong subwoofer na dalawa doon, naka-series po siya. Kasi ang laman ng subwoofer ko na yon, yung sa baba na dalawa, tag-dalawang speaker po yan. So bali apat na 18 speaker ang nandyan. Ngayon nakaparallel po yan yung sa isang box, kaya meron akong 4 ohms. Kung nakaparallel yung dalawang yan, pag siniris ko magiging 8 ohms po yan. At ito na yung kanyang connection. Dito na. Pero yung aking pinaka mid high doon, yan po ay naka-parallel yung connection sa likod. Pakita ko po sa inyo mamaya. So balik tayo dito. Ito na yung output ko. Nakalagay, pinaglalagyan ko na. Meron ditong DVR12 at saka DXR8 Yamaha. Tapos ito yung input, output. At gumamit ako ng isang pang mid high ko na para sa mid-high na audio, no? At naka-direct na po yan dito sa mixer output, yung ating mid-high. Tapos ito yung aking amplifier. Ang gamit ko sa aking subwoofer ay carbine na DAZM 2000. Ayan, naka-bridge po ang setup nito. Ito wala, hindi ko na ginamit to kasi meron akong Bose dito para sa mid-high. At ang model po niya ay TN-F500. Tapos meron akong ginamit na equalizer para sa DXR powered speaker at saka DVR powered speaker, dalawa. Tapos sa subwoofer, meron po akong ginamit dyan na crossover. Ito po, nakaset po yan ng 140 ito. Tapos limiter para sa subwoofer. Ito po yung limiter para sa subwoofer. Meron din po akong limiter para sa main. Ayan, tapos meron tayong ginamit na wireless microphone, Sennheiser, dalawa. At yung isa ay audio, ano ba yung isa? At yung isa ay ito po, SR40. At itesto natin yan mamaya. Okay, so ngayon i-test ko muna yung microphone. EJ! Asan yung mic natin? Ito. Ito guys ay naitono ko na to, no? Kahit na magsalita ako dito sa harap ng mga speaker na yan, walang feedback. Hello, 1, 2, check. EJ, halika. Halikahan mo ako. Ito guys, pakita ko po sa inyo. Yan na nga, nakatono na po ito. Wala talagang feedback to kahit na nasa malapit tayo. Hello, tapos pag nilagyan natin ng effects. Halika Jay, pakita natin. Naglagay na ako ng effects dito. Shortcut to, mayroon siyang button. Check. 1, 2, hello. Test. Check. Ayan. Test 1, 2. Check. Tapos yung connection natin dun sa likod ay pakita ko po sa inyo. Teka, Jay. Hawakan mo to. Hawakan mo.
Ito guys, ito yung subwoofer. Ang laman po nito, dalawang speaker na 18. Dito yan, tapos dun sa kabila. At ito nga, medyo na kinain na ng something, no? Lumambot na. Pinagtyagaan ko na lang muna sa ngayon. Pero okay pa naman yan. Yun nga, ito yung connection ko sa mid ko. Naka-parallel siya. Ito yung out, pinaka speaker out. Tapos ito yung sa subwoofer. Ito naman yung ating powered speaker. Ang connection ko dito, yung dalawang maliit, naka-parallel po yan. Tapos yung dalawang malaki, naka-parallel din. Pero magkahiwalay na line. Yung pinaka-line out. Tapos, ang gamit ko po dito guys ay inverter, no? Pakita ko rin sa inyo mamaya. Yung inverter. Wala ho kaming utility. Puro inverter to. Pero bago yon, patutunugin po muna natin to. Patunugin ko lang. Itong music ko po ay kinat ko lang to kasi para hindi tayo maka-copyright. Asa ito yung ating audio. Yan. Ito yung sa subwoofer. Ito yung subwoofer. Ito naman yung sa dalawang powered speaker mid, tapos monitor, yung DXR8 at saka ito yung sa main. Kaya pwede ko siyang timplahin na i-balance yung audio. Like for example, patutunugin ko muna yung main, no? Patayin ko lang yung mid saka subwoofer. Ang tumutunog po niyan ay yung powered speaker na isa. Okay, at kung patutunugin ko itong pinaka-monitor, DXR8, sasabay natin. Ayan po siya. Pag dinagdagan ko ng mid-high, mararamdaman niyo mamaya. Ayan na po, balance na yung tunog niya. Tapos lalagyan natin ng subwoofer. Check. Test. 1, 2, mic testing. Hello. Ganyan lang yung setup ko dito guys. At yun, akyat tayo sa taas. Pakita ko sa inyo yung ating pinaka tawag dito, inverter. Patutunugin ko lang to. Dito tayo sa bahay, sa loob. Inverter lang po ang gamit natin at kayang-kaya ng inverter, no? 4,200 yung inverter ko dito sa bahay. Ayan. Ayan guys, pumapalo siya 1,000 watts. 1,000 watts. Tapos ang battery ko po ay full charge, 27. Ang gumagana po dyan ay panel. Yung panel po ang nagsusupply sa ating sound system at saka sa bahay. Kasi itong ating battery ay charging state po. Ayan. Saktong-sakto kasi ano siya, mainit. Ang harvest po ng aking panel, wow, 1,800. Ayan guys. Pinakamataas na harvest ng aking panel ngayon. Galing. Tapos yan guys, ito yung panel ko, pakita ko na rin sa inyo, no? Ayun yung setup. Dito tayo sa taas. Nandito yung panel ko, 4 na panel po ito. Dito kasi sa amin ay brownout lagi, madalas. Ayan,
panel. Lapitan pa natin. Medyo mainit yung bubong. Wala akong tsinelas. Ayan, nakayapak lang. Wow, init. Ayan guys. Hindi pa nalilinis. Ayan siya. Dapat po yan, kayang-kaya niya supplyan yung bahay at saka yung ating sound system. Kaya napaka-amazing, no? Ayun, so sana ay may nakuha kayong idea sa video ito guys, no? Salamat po sa inyong suporta at sa inyong panonood. Maraming salamat po. Abangan nyo na lang yung latest update natin. Ha? Panghiwa. Okay, thank you po. God bless. Bye-bye. Idagdag ko lang pala ito guys, no? Ang gamit ko ngayon ay ayan. Si Bertal DJ. Ayan po, Bertal DJ. Tapos itong digital na to ay nasa-save po ang settings nito. Once na naset na, pwede mo siyang i-save. Maraming pwede kayong i-save dyan. Kaya napakaganda. So ayun. Ready na to. Thank you.